Aha, tangar dapo kiti natumato mga request ket okay, ulitin mo po dispensa kada kiti hanga makangag kada kami iti live iti radyo ta medyo adan sana tukul. Ay na nga iti pakaabutan ta. Okay, kada kiti dumdumag po iti radyo nga at medyo adayo ito'y Santiago. Pakitext na kami abot na amumi iti pakadandanunan mi itat na kanito. Tamas daawang kami ta basit text ang bot nga text messages. Text man di balayo o umawo di ay. Okay. Ano na? Manong June greet ko man aming empleyado. It is Remson Auto Parts. Thank you from JL. Song 7 inches ko na nalpas mi nga nakatay dito tayong kapsaan. When Remson. Daw gamuan no Dan. Ate Jing, if you're listening right now, text mo ate naman. Good day po, pwede pabati sa mga magulang ko, mga Lopez at Reming Lopez. At lahat dito sa Salvador, Santiago City, Paragasyon, Kawitan. Thanks and God bless. Okay, ready ka na ba dun sa All of Me na Ilocano? As requested, it is Singapore. Nagapo Singapore, Balong. Ana? Okay, Akon is asking no nakano ti live me iti Facebook. I'm sorry pero hang gumana po awan ti sound na. Patasin mi pero mo ti sound na sumbrak. Good morning po. Pwede po bati sa mga magulang ko, Norma Lopez at Reming Lopez at sa lahat po dito sa Salvador, Santiago City. Pinasa na kanon ni Jan Marken. Ayan. Okay. So far, tatalang apong naibusang kami iti text messages. Nakawon signal siguro. And so sad to hear that. Okay, so here is something from John Mark. Apo iti... Apay. Awang ka no? Awang ka no. Kung ungol ka no lato di Jayan na. Apay na nga tata. Okay. As we have said, that it is some, from John Mark, a song called... Ano ti Ilocano version na data? Title na Sibubukal. Sibubukal. All of me. Unog ko ay madi. Basta. Okay, ngarod. Ito yan. Tira Balong. Dito yan. Ti Ilocano version. Yakit kinalaing mo sumarita, guyudan naksanak matla itumba, iyakar mo taligos-gusan yakit din tadi ka paabak. Nunyalaw na iti kinasirib mo, ay amenak, iturong-turong nak, mas daaw anak, unay jakmet makapagbalaw ng kayang-kayak. Inrared nak ngem makaang-ang sak, agmauyong tan agpadpada, kaamin kanya, kaya't na amin kanyang, kaya't ko takilukin iking-iking mo, takabuklan takurkurang mo, ited mo si bukal mo, ited ko si bukal ko, sikat gibus ken rugi tibiyag ko, naabakak imisot pangabak ko, tanted ko si bukal ko, tanted mo si bukal mo. Iti kadarato ibalbalikas ko, pintas lang ang uray napnon katluluan, kaapaman tilubong adak dito'y luka sa pulan, kabaelan na apayen, sikat dilubyok sikat sa miweng, mapagkansyonak adati liling tiulog gapu kaniyang, inrarep nak ngem makaang-ang sak, agmauyong
na amin kaniyam, kayat ko takilo kiniking-iking mo, takabulan takur-kurang mo, ited mo si bubukal mo, ited ko si bubukal ko, sikat gibos ken rugi tibiyag ko, naabakak ngem isot pangabak ko, tanted ko si bubukal ko, tanted mo si bubukal mo, te si bubukal mo, nakapalati barata adwa, intayata amin tiriga, ta amin kanyak, kayat na amin kanyam, kayat ko takilo kiniking-iking mo, takabuklan takur-kurang mo, ited mo si bubukal mo, ited ko si bubukal ko, sikat gibos ken rugi tibiyag ko, naabakak ngem isot pangabak ko, tanted ko si bubukal ko, tanted mo si bubukal mo, tanted ko si bubukal ko, tanted mo si bubukal mo. Paano si Remil? Ato yan. Nagpigsamot. Ti-signal dito, Ramon. Kuna naman. Pagpaiso sa Remil. Baka kung kunam lang maut. Iyo po. Meron ba? Ayan, iyo po. Binabati ko mga kapatid ko na si Jenaline Malong at mga anak niya. Medyo maburi-buri nagpaiki din apo ta nariga mo no mga ganti timtimag ta sayang ti pa nagkangkansyon ta umoreno ka sana gato malata nagsang mga text message okay ano na ta kuya binabati ko po lahat ng family labasan at gamit dito sa Malini na buwan lalo na kinatatay at nanay ko galing kay Cristel Kate Ariola ano tayo ganun tawag dito Ano mo tawag? Okay, ano ko na pa eh? Pakibati nga pa yung taga Salvador si Norman Fronda. And Bernan Fronda, Yolanda Fronda. Wow, the Fronda damutan. Okay, okay, bagami po. Di ba baranti ko dayay, Logan, Ken Motor, Fronda. Fronda, TMX kasi. Kuwan. Gusto lang ko na tumpak ka dito. Ayan, awan ti FB Live, kuna natukol ti satellite, buffering dito batog ko, kunin naman ang Darlene, and leg two. Yes, Bea Joseph is requesting for the song Tindaan. Ang luckily hami nga piyesa ta itinakantamin. Aje lang abo original version ti kabisado mi dita Tindaan. Ayan ang ano pa kasta. May sapay apo nga sonata. Isagot mi kada kayo. Ingat kayo Melvin. Iti sponsor ta iti merienda ta pimanawan. Ang arot para kadikiti na lang agpapasol. Ni, karang nasir-sir mata. Ang kisumutin na pindot ko, nag-diretso na. Asul ko kati. Bathol. TH na dyan, bathol ko kasi. Bathol ko kati, gulipatan ka. Gantay puso basul ko kani noy waksikan dito'y panuno ko Jakun mata
Jay na matiyakin ka Miss. Tanatalgen tuy puso ken rignag ngem gayam o pauniayan mo di mapagyan Sulbud na bunga dagiti nga arapaap nga intang minulit ti kariken sa pata no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag pinaglabas na'y kupinin na kalmanta naputar akanta arabis amang pasantat tinakel tay nga ayan dagiti nga arapaap ngayon ta minulit ti kariken sa pata no siyak tutay pumusay lagit mong tulaeng mangbiyak tinaglabas na'y kupinan na kalmanta naputar akanta arabis sa magpasantat tinagel nga ayan no siyak tutay pusay lagip mo tulaeng mangbiyak tinaglabas na'y kupinan na kalmanta naputar akanta arbis sa magpasanta tinagel tayo nga ayan siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiyak tinaglabas na'y kupinan na kalmanta naputan akanta arbis sa mangpasantat tinagel tayo nga ayan tinagel tayo nga ayan A little bit frustrated talaga nga madi kami lang makapag Facebook live tinasaya aton arami din marami nga pamuspusan but it's the internet siguro nga nakausot na talaga ako na dito ay wag ka maning birukanan
Manong Jun, great kuman gitay family karurukan dita Turod Sur, Cordon Isabela from Dong. Iti sunatan na kanukat sirop ti Salamagi. Napaiti ko na nandita. Kablag man jay amin nga. Amin nga. Ibang kablag ta. Kablag man jay amin nga manganti mangga. Larry Jomer, tinagkablag from Arabiat. Echage. Jomer, hello. Good afternoon kada kita taga-Arabiat. Iko mo. Ada iko na. Ada iko na. Kasunod ti iko. Ayan, nagsangputan iti text message nan. Okay, pabati nga po lahat ng family for Ronda dyan sa Cordon Isabela from Rachel. Thanks po, kuya. Kung na, okay, dire-diretso. Mano dyan, ading dyan pati inyo nga ng happy birthday. Von Rickson Tayag, kantaan nyo man tayo happy birthday to Kapsatyo. Lita Sarmiento, iti Barangay Salvador. Kita am nagkataduang tetex from Barangay Salvador. Apan tanduman nagbisita di dyan at babaring no tagpakapi kadakwata. Good PM po Kuya Jonah Jem. Request kumantay kanta. Mga po ay ayateng ka. Tupac's Girl, Paul Jones. Okay na okay, prestasyon nyo dito sa amin. Oy! May mag-MJ Johnson. Kapag di ko nata pumadi. Thank you very much. Apo, kada kita nakatune din kanya Mita Jones. Pa-request, Kabaw. Nembakal dayo Koroba. Koroba, manang John, kinanay nga magkablaw mo tayo. Nako, Pacquiao. Paspasulpon to'y asawa ka ni Josie, ken ni Jelly, abalasang ko to'y Karubayo, Windel Honorio, to'y Ramon, request ko man dyan, Wind of Change, Ilocano version, agya man Karuba. Pagpalpalailang Igay, bye-bye. Manong dyan ang muk title na dyan, All of Me Ilocano version, bukal-bukal. Thank you very much Apo for informing us. Ni si Remile, napigsa ka no. Napigsa dyan Ramon. Ikalo mo, brother. Aman la, tumayat to kita radyo. Lakas ng signal dito sa Ramon. San Sebastian. Thank you very much po sa inyo. Nga Rod, may sapay po nga sonata as requested of our dito'y